pasintabi po sa mga nag-aalmusal ng mga kapatid natin ngayon. Ngayong araw po na ito sa International Ear Care Day. Tatalakayin natin ang isa sa mga pinaka-common na problema sa tainga, ang luga. Pag-usapan po natin yan kasama ang ating resident morning doctor na si Dr. Richard. Good morning, Doc! Good morning, Mommy James! And good morning din po sa ating mga kapatid. At para po ituro sa atin kung paano ba natin dapat alagaan ang ating mga tainga, kasama natin ang ENT, Facial Plastic and Reconstructive Surgeon na si Dr. Charles Mendez. Good morning, Doc Charles. Doc Charles, welcome to the show. Good morning Salamat po. for waking up Good this morning. early. Itong programa natin with Balik-Alindog na segment, kami ni Doc Richard would always talk about things na talagang minsan natatakot tayong pag-usapan, Yes. ayaw nating pag-usapan, or talagang hindi natin masyadong alam. And ito yung mga bagay na talaga, Doc, kailangan nating nalalaman, di ba? Because a lot of infections usually come from the ears daw. Because ito, may butas siya eh. So anything na pumasok sa kanya or anything na ginawa mo sa kanya can have an effect on your overall health, Doc. Yes, totoo yan, Mommy James. Napaka-importante talaga ng ear health din natin. Pero Doc, tanungin na kita, ano nga ba ang luga at ano ang pinagkaiba nito sa tutuli? Okay. So ang luga po basically is liquid that's coming from an infected ear. Whereas yung tutuli po yung natural na substance na in our entire lifetime is magke-create tayo. Yun ang luga basically is something secondary from infection, pero ang earwax naman is something natural. Okay. Okay. So, sa mga kapatid natin, ang ganda ng pagkaka-explain ni Doc Charles kasi nga, akala natin yung luga is parang earwax. Hindi pala yun. Magkaiba Earwax sila. ay tutuli. Ito yung kiniklin mo. Luga, pag merong lumabas sa'yo yung ganyan, ibig sabihin, may infection ang tenga mo. Okay, sige. O ito naman, Doc, ano daw ba yung mga posibleng sanhi o rason ng pagkakaroon ng luga? Okay. There are multiple causes na posibleng sanhi ng luga. Isa na dito ay yung infection nga from our middle ear dahil sa sipon, pwede rin naman sa common colds, at pwede rin naman dahil sa ating pagkakalikot din ng tenga. Madaming guilty dyan. Ako yan. Oo, kasi gustong-gusto ko yan. Parang nare-relax ako dyan. Di ba may mga taong nakakatulog pagka pinaglalaroan nila yung tenga nila? Correct. Correct, di ba? Oo, Doc. Okay, so dahil nalaman na natin yung mga sanhi, Doc, ito naman, may Yes, question si Doc Doc. Val. Dahil nasabi mo na yung mga sanhi, tanungin naman kita, ano naman ang mga sintomas ng luga? Okay. Marami ring mga possible signs and symptoms ng luga. Isa na dito is syempre yung ear discharge. Yung ear discharge, basically characterized yan ng dilaw or foul-smelling na likido or secretions na nanggagaling sa tenga. Pwede rin naman sakit, ear pain, hearing loss, at pwede rin naman fever. Okay. So, pag may fever ka pala, Doc, usually kasi, di ba, parang pag may fever, inisip natin right away, either throat yan, or parang infection within the body yan. Pero pwede rin pala talaga yung sa ears mo, Correct. no? And sometimes kasi, sa sobrang ingay na ng buhay, parang pag nawawalan ka ng hear loss, you find relief. No, Correct. may comfort ka na, pero may problema pala yon. Kasi, di ba, minsan pag nabibingin ka, ako in truth pag medyo nabibingin ako, inisip ko, ay, thank you Lord, medyo nabibingin ako. Kasi hindi ko na masyadong marinig ang ingay ng buhay. Sobra na yung pollution, di ba? Pero this is good that we're talking about it kasi nga, mahirap din talaga pag hindi mo naiintindihan ito. Kasi it's close to the brain. Yes, no, correct. Doc? Okay. Ito, sino ang mas madalas daw tamaan ng luga? Mga bata ba, matatanda, at bakit? Okay. Kadalasan po ito nangyayari sa mga bata, ages 6 months to 3 years old. Wow. It's because yung natural na anatomic structure or yung eustachian tube na nagko-connect sa ilong at sa tenga, for them, it's more straighter, it's narrower, at medyo mas madaling makapasok yung infection from the nose to the ears. Does it also have something to do with because ang mga bata ay medyo mababa pa yung immune system nila? Correct, Doc, actually. No? Oo, po. at saka sila rin yung mahilig magpasok ng kung ano-ano sa mga tenga nila, sa ilong nila, no? Oo. Antabayanan ko nga si Yeah. Ilio kasi pag 3 si Ilio so siya yung pwedeng magkaroon nito. Oo. Pero Doc, ano naman ang mga karaniwang gamot o kaya treatment para sa luga? Okay.
That's why right now, it's World Hearing Day. So medyo pinopromote natin yung awareness among everyone para magpasuri sa kanilang mga ENT. Kasi once na they do experience these kinds of symptoms, mas mainam na makita sila personally ng ENT doctors nila. Kasi we will treat actually the signs and symptoms of the patient based sa kung ano yung nararamdaman nila. So, syempre, kapag may likido from our ears, usually sa clinic po, tinatanggal namin siya before we do prescribe kung ano yung necessary na mga gamot, such as antibiotics, may it be oral, or pwedeng pinapatak din. Doc, sorry, para lang sa mga kapatid natin, ngayon lang narinig po yung term na ENT. Ito kasi eye, ears, nose, and Throat. throat, no? Dati, di ba, EENT yan? Correct. Kailan nag-transition into ENT lang? Okay. During the 1980s po, so if before it's eyes, ears, nose, throat, during the 1980s, naghiwalay. So basically, the eyes Ayun sa mga opta na. Correct, opta. And then the ENT, naging ENT or ears, nose, throat, head and neck surgery. Kasi lahat po ng mga basically, ears, nose, throat natin, kasama na rin yung leeg, excluding the eyes and the brain, sakop na rin po namin. Ang galing. Okay, kasi ako, may mga, nagkaroon ka talaga ng experience sa aming pamilya ni Papa Vina. Importante na meron kang talagang resident ENT. Yes, correct. No, Totoo for yan. you, for your kids, for your mga seniors sa bahay. Ito, Doc, ang tanong nila, meron daw bang posibilidad na mag-self-cure or mawala lang basta? For example, today, feel ko may luga, may lumalabas, pinunasan ko, tinanggal ko. Is it possible for the infection to just heal itself or you really have to go to an ENT to get cured? Okay, very good question po. So, may mga causes, certain causes such as viruses or bacteria. Sometimes if it's virus, yung immune system natin kayang-kaya na i-ward off ito. However, after 48 to 72 hours, if hindi siya resolving, possible na mag-evolve or ma-super-infect siya with bacteria which necessitates consult with ENT doctors na. Mas maganda talaga na magpakonsulta, Mami Dims. Huwag nang Always. mag-self-medicate. Correct. Kaya naman, Doc, tanungin kita, meron bang maaring maging komplikasyon kapag hindi naagapan ang luga? Meron po. Actually, kapag ang luga hindi na-attendan promptly, posible po ito na mag-lead into certain complications kagaya ng permanent hearing loss o minsan naman rupture ng eardrum natin. Kasi yun na nga, kung ang cause ay sipon na nanggagaling sa ilong to the ears, it can only hold certain pressure. So kapag yung pressure ay mas tumaas, posibleng mag-rupture yung eardrum. That would lead to permanent hearing loss. May mga times na kapag ito ay unattended, lalo na yung luga, may kasamang loss of balance, posibleng isa yung mga signs then na pumapasok na or yung mismong luga to our brain. Pwedeng-pwede ka pala mabingin, no? Oo. At saka, kasi ako talaga, di ba, some people talaga, hindi daw pantay ang pagdinig kasi, di ba, Doc? Correct. Ako kasi, technically, pag may gustong bilhin si Papa B, sa kaliwa niya sinasabi kasi, mas bingi yung kaliwa ko. So, kung gusto niya ako awayin, dito na lang sa kaliwa. But, kidding aside, lagi ko sinasabi na so important to care for the ears Correct. talaga because it's so close to the brain, Yes. no? Doc, eto na lang. Okay, later I have one more question. But ito, ano yung mga tips nyo para makaiwas sa pagkakaroon ng luga? Okay. So for our ear care, actually, tingnan muna natin yung underlying cause. So kung may, para maiwasan natin yung infection ng ears natin, if we do have common colds and allergies, let us refrain ourselves from forcefully blowing our nose, from forcefully sniffing or snorting, kasi posibleng yung likido nga from our nose pumunta sa tenga. Aside from that, we should shy away from using any ear devices such as Q-tips na ipasok sa tenga kasi we put it blindly. So, posible na matamaan natin yung mga structures inside. Doc, okay, this is very, very crucial for me to ask you kasi ito narinig ko at nabasa ko to dati, no, kay Dr. Google. Hindi ko talaga tinanong sa doktor. Pero kasi parang effective naman. Sa mga bata or sa matatanda, the way daw to blow your nose when you have sipon is to cover one and then you blow, cover one and then you blow. Is it safer to do that or dapat dalawa okay lang? Okay. We advise to blow lightly. So, just wipe it kung merong mawawipe. Marani nose, oo. Correct. However, if wala, pwede rin naman na per nostril. However, dapat talagang
yung mailalabas lang, hindi yung Pinipilit. ipapuwersa. Kasi 'di ba minsan pag makati yung tenga mo from the inside, gusto mo siya talagang isinga ng isinga. At aminin mo, meron tayong mga nanay, tatay na nasa kabilang ibayo, naririnig mo pag sumisinga sila. 'Di ba? Yung sabi ko, Napakalakas. grabe. Oo. So mali pala 'yon kasi pwedeng mag-pop din yung mo, no? Yes Tama. po. Ang ganda. Doc Charles, maraming salamat. Sana marami ka pang maikwento sa amin kasi ako talaga, I'm always, di ba I was telling you, Doc, kanina na I'm very, very curious kasi nga feeling ko, pag meron kang nararamdaman sa tenga mo at nagkaroon ng infection yan, could affect your entire well-being. Yes. Correct. You cannot walk properly, Yes. cannot think properly. So, important you have your own ENT like Doc Charles. Doc Charles, maraming salamat. Doc, any social media accounts, anywhere, any clinic that we can find you? Okay. You can follow me po sa TikTok as Doc Charles. At the same time, I do have my Instagram, Dr. Charles Mendez, as well as Mendez Charles. Ayun po. Ayun. Dok, natutuwa ako kasi yung mga lagi nating nakakasama dito, mga bisita, meron na sila mga social media accounts. And I That's love right. how we're making medicine, knowledge, technology more available and the awareness Yes. just for yung mga things na pinagdadaanan natin. And then eventually, wag naman po sa social media lang din kayo magtanong. Really, go to the clinic, Yes. have Mas yourself mainam. checked. Yun. Yes. Thank you so much, Doc Richard. I hope you come back, ha? It's my pleasure Thank po. you, Ma'am thank Dimples, you. Doc Richard. Thank you, Doc. Ikaw, meron ka ba social media accounts? Yeah, meron. Sa mga pagpapakyut lang na videos. At saka hindi niya na pinatumpik-tumpik sa mga syempre gusto din natin yun, Doc. Siyempre may Oo. mga educational Oo, videos din naman ano tayo yan? minsan. Oo. Sa Instagram, tsaka sa TikTok, Doc Richard Gadiaza. Yan ang resident doctor namin. Ganon. Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.